Hello guys, so ito ngayon tayo magpapalit tayo ng LCD ng laptop. Ang size nito ay 15.6. So nabasag kasi siya kaya papalitan natin. So ituturo ko sa inyo kung paano natin itong babaklasin, na maingat natin babaklasin na walang magiging problema. Siyempre, baka madagdagan yung problema eh. So gagamit tayo ng screw pang tanggal. Tapos unti-unti natin siya. Yan, ituturo ko sa inyo paano gawin. So sundan nyo lang yung aking kamay kung paano nating kakalikutin tong laptop na to. Para magkaroon din po kayo ng idea paano magbaklas ng LCD ng laptop. So yan, 15.6 po yung size ng LCD nya. So dalawa po kasi yung type ng LCD. Merong LED saka LCD. Yan po yan. Kaya pag bibili kayo ng LCD o magpapagawa kayo, kailangan ma-check muna kung anong LCD o LED yung ikakabit dun sa laptop nyo. So kailangan natin siyang buksan para malaman natin kung LCD ba yung type ng kanyang LCD o LED na model. So yun, baklasin na po natin ngayon. So sundan nyo lang po ako paano pong baklasin para magkaroon din po kayo ng konting idea po. Para sa ganun baka sakali magkaroon kayo ng trouble sa inyong computer, so alam nyo na kung paano baklasin itong LCD ng laptop. So panoorin nyo lang po yung aking gagawin. Maraming salamat po.